From wheelchair to stretcher. Alam mo, Mario Kart lang eh. Dami niyong issue, okay, dumaan dyan, that's simple. Welcome to our project. Wow. Nang aman. Dati may pakilampang tao pag umiiyak sa'yo, ngayon pag umiiyak ka ng matanda ka, wala na. Pag tumawa ka, talo ka. Musay mga kansa, maglalaro tayo ngayon ng narinig nyo kanina. Bigyan mo na ako 3 buhay dyan at share ko lang kasi nasa tapat, nagkakantahan na. Mukhang meron na naman may birthday, baka pangatlong pusa na naman niya may birthday. Sasabayan natin na ingay dito at agad simulan. Bawal tumawa. Me when I chose door to door. Puntang ina! Puntang ina naman yan! Puntang ina! Gusto ko yung ano na naman yan eh. No? Alam mo, lagi nito ginagawa sa tropa nila. Sunod. Ano to? Wait, itlog. Paano nadapa yung may paa pa? Ano ba? Sunod. Pasukan na. At tapos na yung ano nyo. Math time! Yeah! Bawat bata may talon. Yung tropa mong kupal. Ibang performance to. Nalala ko yung meme doon sa block, guys. Sek yung pag di pa fort. Wow! Oo, mukhang hindi lang buong bansa ba ang paprotektahan mo? Favorite niyang subject. Ating class. Ating class. Sa daigdig. Very good. Halila. Oh, you're so beautiful. Naalala ko to ah. Tagal na nito. What I'm saying here now. Oh my God, you're so pretty. Oh my God, oh, so pretty. Oh my God, did you know that I'm pretty? Very pretty and very funny. Sunod. Like a droney. Ayo. Bart? Bart, di nga Bart? Bell? Itutin yung notif bell. Ayo. Ano yung one time lang? Di mo na pwede gamitin ulit? Sunod. Kulang sa tulog pero sakto sa pogi mo. Siya tayo na. Sunod. That face when hinabol ka ng aso. Oh my, ang bilis. Isa, naging dalawa. Perfectly cut moment. Buti na post natin. Safe pa siya. Sunod. Ako si Eneroso Kupal. Hindi ako nahiya sir kasi apelyido lang yan. Pero maganda apelyido ko kung ang gawa mo naman hindi maganda, wala rin yan. Tama. O di ba? Panindigan ang pangalan. Mabuhay ka, Mr. Kupal. In-enjoy masyado ni Lord de Bere pagkasabi ng kupal. Mabuhay ka, Mr. Kupal. Okay lang pangalan mo kupal, basta ikaw hindi. Tandaan. Sige, tagal isang buhay dyan. Para sa'yo yan. Salamat. Nag-ano pa rin ba siya ngayon? Nagbabantay pa rin ba siya? After 4:30, nagbabantay pa rin ba siya? Men, ano ba? Sunod. Uy, ano to? Park Sere. Bakit si Sandes naka-red? Ano, hinaharangan niya yung parking? Sunod. Ano to? MMDS wheelchair ramp. Sorry, alam ko dapat kakumpalan pero tawa ako. From PWD to RIP, rest in peace. Alam ko meron ka dapat dito yung 12:1 na slope ratio na every 12 inches, tataas dapat ng 1 inch pataas at syempre tataas, dadagdagan ka ng inches pagkasama mo yung jowa mo. Pero in essence, sorry, nung nakita ko to naisip ko na agad yung disabled na alam mo yun na matadagdagan lang yung disability nila pagkagamit nila. Hayop ka. From wheelchair to stretcher. Lumabas na yung video dun sa nag-viral na matarik na ginawa para sa mga PWD na pwedeng maging RIP. Panoorin natin. Oh my God. Sukot din. Paano nangyari na yung pangtulong dapat sa PWD? Madadagdagan pa yung kanilang disability. At least multi-purpose siya. Pwede pang mountaineering, pwedeng skateboard,
Pwedeng BMX bike, diba? Kompleto na. Partida, yung pinagdaanan natin yun, isang level pa lang yun. May isa pa. At magkakaroon siya ng dagdag muscle dito. Yung upper arm strength niya, makakatulong yan para sa kanyang paggamit ng kanyang wheelchair. Pero dito, ibang mental ability kung paano to pumasa. Yun yung gusto ko malaman. Yung klase ng mental ability na naipasa to sa mga engineer na gumawa niya, kailangan natin ng explanation. Diba? Baka naman din natin naiintindihan. Baka tayo lang talaga yung bobo dito. Something sa Pilipinas, no? So yung bawal tumawid may nakamamatay. Ito, paano to nakatawid na pwede makapatay? Diba? Akala ko ba dapat tutulungan tayo o nagbabawasan ba tayo dito ng lahi? Kanya-kanya na lang ba tayo dito? Kasi lalo sila nahihirapan eh. Ang point nga nito is matulungan sila eh. Yan, sakto yung suot niya, diba? Kasi pag hindi mo iningatan sarili mo, kung wala kong tumutulong sa'yo, RIP ka din dyan. Kahit natin si Bumblebee o si Optimus Prime, pag nag-transform, hindi makakatawid dito. Pahirapan lang sila eh. Diba? PWD, pwede ba ayusin natin yung para sa kanila? Boom! So ba, asim na naligo ako. So ito yung kanyang starting point. Alam mo, Mario Kart lang eh. Ayan, so dapat daw at least 12 inches. Tapos tataas ng isa. So dami ninyo reklamo, dami ninyong issue, okay, dumadyan, that's simple. Hangal ka din eh, no? Para ngayon sa PWD, sila ang priority dyan. So dami talaga kami reklamo, isa ka na doon. Ikaw yung nire-reklamo ko, ba't ka ganyan? Sana hindi ka maging PWD para maintindihan mo talaga to. Diba? Minsan kailangan natin na doon tayo sa, kung hindi sa sapatos, pero doon tayo sa wheelchair o sa mga inuupuan, literal, yung mga may PWD, nagagamit niya na talagang gaganda yung kanilang araw kung magagamit nila to. So sa mga di nakakaalam, itong PWD wrap na ito ay bagong bukas sa Philam QC Busway Station. So sinabi dito ni Sir mismo na di nila ako sasakay dyan sa may EDSA Bus Carousel. Kung ganito yung istasyon na bababaan ko, wala lang din. Alala ko talaga yung mga laging sira na elevator sa LRT, MRT. Yun nga, para na nga yun sa kanila eh, di ba? Ito kailangan pa nila mag-effort talaga para dito. So maganda rito metapora talaga sa Pilipinas, sa ating mga Pilipino na sinusubukan natin umakyat, sinusubukan natin umangat sa buhay, pero yung mismong lugar, yung mismong bayan natin na ginagalawan ay pinapahirapan tayo makaangat. Nagiging literal na hatakan pababa to kaysa magtulungan tayo, kapwa Pilipinas sa isa't isa. According sa rules and regulations ng Batas Bambansa 344 or Accessibility Law, PWD ramps must be inclined at a 4.8 degree angle. Sinabi rin ng Architect Arman Eustacio na isa sa mga author ng IR of the Law on Access for PWDs found out that the controversial ramp was inclined at 14.15 degrees. So hindi talaga nila kakayanin kung nakita yun sa video kung hindi sila assisted. Hindi ko lang kung tunay may kapansanan dito ay yung bumababa dyan sa PWD o yung mga gumawa nito. So sana sa mga nakakita niyan, magawa ng paraan. Siguro din naman ata kailangan balibalik ta rin yung busway para ayusin yan. Baka madagdagan pa yung mga PWD na dadaan dyan. Sunod! Dali kayo home, bebe. Ay, nako. Ayan ang kupalan. Yan ang kupal na hindi yung pangalan. Buti na lang mabait tong batang to. Oo. Nakaawa ako, hayop ka. Hoy, kalbo! Siguraduhin mo libre susunod niyang pagbalik sa'yo, hayop ka. Di ako natuwa ako eh, nairita. Mr. Leche, Kupal. sunod. Kompas lupa. Welcome to our Magic Tricks. Wow. Magic. Sample lang sir dito. Demo lang natin. Pakita lang natin yung mga nilalaman ng magic. Magic na! Wow, nawala na si Kuya. Hayop ka. Mahirap magtrabaho, men. Pero saludo kay Kuya. Kahit kinukupal ka na ng mga taong yan, pagpatuloy mo lang hanap buhay ng mahikero mo. Ayun, literal nonchalant daw videographer eh. Men, ito talaga literal na mga, pag tumawa ka, kupal ka. Pero mga kupal ito mga pinapakita sa akin. Only girl ka sa family, tapos pinagalitan ka agad. Di lang nagkakahugas ng film. Hindi ko naman po kasi dapat gawain yun eh. Dapat nga po prinsesa nila ako sa bahay. Sunod. Pagkupal na kupal ka na. Kali kay Marvin. Sinong hayop kaya nag-post na number ko? Tayo na hindi ako nagtitinda ng kambing, ayusin yung trip nyo. Siguro baka nang trip ka na isang lalo move driver or angkas, tapos binigay niya sa isang grupo na nagbebenta ng kambing yung number mo. Kaya sabi kung pwede ka maging mabuti, kung di mo kailangan maging Mr. Kupal. as in sa akto, wag mo na gawin. Wala naman may tutulog yan. So a cockroach. Anong nangyari? Yan, nalala ko to. Cockroach! Ayan, lapit naman pre.
Mga pre, oh, ang paglalakbay ni Antonio, Antonio, sa San sabi ko na- Andreas. Isang araw, habang naglalakad si Antonio sa kabukiran, Mamamatay. Alam ko na yung bad nakita ending to, siya no? ng isang kotse. Mhm. Brum, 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 brum. Gusto kong pumasok dito. Kaso may nararamdaman akong panganib. Ano Pinagpatuloy ni Antonio Eto na. ang kanyang balak. Rest in peace. At bigla siyang Nagiging PWD na pinagputukan siya. ng mga baril. Oh, puta ka naman. Tingnan mo ito. Galit talaga ng mga lalaki. Dito lang na ilalabas eh. Ano, leche. Sunod. Naging ano siya, naging T-Rex. Sunod. 10 bang. Bisa hindi ko alam anong gusto mo maramdaman ko eh. Ano ba kali kay AJ? Talking with my lawyer, she said, where'd you find this guy? I said, young people fall in love with the wrong people sometimes. Some mistakes get made, that's alright, that's okay. You can think that you're in love when you're really just in pain. Putting the D in Disney. Sunod. Galing kay Don. Kaya pa ya? Nahimatay ka kahalo. Oh! Gago tayo niyo eh. Oh! Hindi na yan, pang foreman, pang foreman na yan. Oh, delikado yung form niya. So, sige, okay, malaglag ka. Lagago. Boys versus girls. Very good sa'yo. Sana worth yun. Maraming salamat. Napasaya mo ako. Pwede ba ako napatawa? Galing kay Jerry. Guys, may lagyan natin yung dinadaanan niya ng oil. Ito yung dumadaan. Akala ko pandikit. May nahabol. Makapaan nga natin. Malagyan nga ng oil. Ay, hindi pala. Oh! Hindi! Paano ko makakabalik sa Ratatouille ko? Hindi! Kapag-tripan ko. Hindi! At least hindi siya nadali tulad ng Antonio, di ba? Sunod! Kay Rotsky. Yan, Jisoo. So, isa sa powerful na kilala to eh. fan. Yan. Jisoo, peke naman, Kahit baka maliit naman. yan. Sobrang lakas yan. Oh, pero maingay lang siya eh, no? Yan. Siyempre, may mas malakas dyan. Ito, try naman natin. Jesus. Mas malakas to. Pupunta Ayan ha. pupunta ka na kay Jesus. Ayop ka. Sige na, tagal. Sunod. Halagi Clever Clips. Alam ko na. Ina mo, ayoko na. Sunod. Philippine government deciding what to repair. Skip. But when does this game get fucking good? Kasi mas madadagdagan yung makukuha nung sa lugar nyo, yung mga LGU dyan. Kaya yung mga ayos naman, sisirain pa nila ulit. Very good! Yung mga tunay na kupal. Ang galing kay Anhedon, ya. Ano yung hawak mo, tay? Bah! Tulad kay Affectionate. Sabihin mo na! Ano ba talaga? Niinis mo ako ah. Sunod. Marinig ang mga kwento. Pag-uusapan yung mga kupal. Yay! Pag-uusapan nila yung mga kupal doon sa lamay, doon sa inuman. Alam mo na yan, nagbibingo pa sa likod. Ano yun? Naku, yari ka. Daig pa nito 1 terabyte of data per minute. Per Marites. Sunod, galing kay, ano to? Moon? Kay Moon kap, kay Moon! Kasi yung mga mismong iniihaw na yung nagpapaypay sa sarili nila. Magaling. Sunod.
Ay no, tangin na ang angas ng sapatos. 24 oras din suot! Walang tanggalan! Oh, naka Big 250 Zesto! 24! Uy, puhin na mo ang angas. Tama na. 24 hours talaga. Apo, ipamamana ko sa iyo ang kotse ko. Salamat, Lo! Uulan ng punay. Maraming salamat. Pero dapat nasuot mo dyan yung 24 pag pumasok ka sa loob niya. Hindi na handa na walang 24 oras drip nito. Feeling ko nagko-compete sila. Sa pricing. Piloso po. Magaling. At ano yan, di ba? Marketing din yan. Sunod. Nakita ko na to. Hindi po. Father! Kakasala ka sa mismong simbahan. Masama. Sa bibig na banal ang ama nating may kapal. Mr. Kupal. Kuya sa likod, pinipigilan niya maging kupal. Pag si Padre tumawa, pwede ka na tumawa, Mr. Sacristan. Huwag ka mag-alala. Makakalagpas ka ng langit. Ako, mahinala ko nila lang dyan kumpara kay Father. Ano to? Boom. Naku, may galit to sa kapitbahay. Dapat pinalabas yung may-ari. Mukhang may ano kayo eh. Mainis kayo eh. Lumabas ka dyan. Sige. Puro kayo chismis ha. May-ari ng bahay. Sunod. Ito. Alam mo yung ano? Although to explain in just 1 minute and 48 seconds. Tinutulak kita dun sa blue. Oh, Jesus Lord! Amen. Kaya natawa si Father, di ba? Oh no! Punta kayo sa langit. Taas natin. Ayoko na! Kaya mo yan. Kaya talaga adulthood. Wala kang magagawa. Dati may pakilampang tao pag umiiyak sa'yo. Ngayon pag umiiyak ka ng matanda ka, wala na. Kaya mo. Kaya yan. Siya ako nag-enjoy sa hirap to isa. Oh, wala lang malay. Kaya mo yan. Hinga. Kuya! Matatapos na rin yan. Walang kuya-kuya. Gito ka tatanda. Patapos na, di ba? Oh. Mura ako dito eh. Tapos na yung ano niyo. Ayoko na! Naabot tayo sa langit. Huwag ka mag-alala. Dito mo nalaman na tumatanda na ako. Galit na si nanay. Yari ka. Nakasama na rin nanay nila. Sunod! Ano to? Nag-gigil to, magigil. Nag-gigil tuloy. Gusto lang mag-relax eh. Hype kayong dalawa eh. Sunod! Sunod! Ano naman? Ano? N as in? Niga? 4,000 pesos. Wow! Sunod! Ano ba meron sa mga rides ngayon? Solo niya. Ako, wala kang kuya dito. Papa gusto niya. Ganda-ganda ka lang. Oh! Cellphone pre. Galing sa langit! Biyaya! Oo kami oh. Laglag po kami. Hindi. Ano? Alcab. Dito po. Alcab? Mababait kaming tao eh. Ba't alam niya? Shot muna. Lang, full trip lang. Shot. Pahingin na may isa. May isa lang. Kaya nga, pag ano ka, hawakan mo, paano kung sa simento na laglag, di basag? Tama. Nalaglag pa rin naman sa semento, di ba? Ngayon, naantayin ka namin dumaan. Ako po, nakabangan pa. Papakita ka namin sa video mo. Wow! May boylet ka na nga, may phone ka pa rin na babalik sa'yo. Anong park to?
Alam nga na. Pal naman, di ko na nakita yung ending eh. Wala ba yung ano ba, good ending? 150, ewan ko. You, finally awake. You were trying to cross the border, right? What? Sunod! Ano to? Yan kay Jerome. Still continue. Ang galing ng editing. Grabe, parang uncanny to, ano? Di tumitigil. Wow. Ganda. Daig pa mga GMA effects to ah. Pero baka ano yan, matagal niya in-edit yan. Sunod. How Billionaires Love. Ba't siya tumawa? Parang galing sa pa. Miss you, baby. Sunod. Galing kay The Cock Show. Oh, pag, ano, French Bull. Ako bahala sa'yo, hindi ka matatapa. Okay na yan. Taga ba sa buhay? Pusin na lang natin to. Wish 1075. Yung bata. Agad. Gusto mo na lang nakataymi ka, nasali ka pa sa content. The multi-angle. Pengin naman na anxiety kahit onti lang. Bata. Gusto ko mag-i-influencer paglaki. Oo, sige. Ba't hindi ka magpreno bigla, Mr. Driver? Para makita natin talaga ang balance si Kuya. Ganda ng balance, oh. Click here, click here, click here, click here. Forget to follow and subscribe. Syempre na lumapit. Don't forget to follow, subscribe. At panguli, ito galing kay Fafni. Ang dami kong bibi. Princess! Wag ka active princess! Ay, gago. Hey! Ah! Dancing! Gumayos ka dyan. Mate! Hanggang dito lang mga bibi ko. Hala ka. Sige. Mapakain lahat! Sige. Pero bigyan ng ayuda! Bago maging tinola. Kulit. Oh, gago. Tabi. Binato. Pwedeng binatog. Yung makina kaya pang binatog yan, di ba? Mas kayo dito mga dayuhan! Sa amin ang West Philippine Sea! Ay! Mas daya! Ano ba? Ibang lahi ba yun? Ano ba? Sinasabi ko sa'yo mga Kagatin nyo yan. Kagatin nyo itlog niyan. Bawian nyo. dayuhan! Oh, gago. Huwag ka mga bato. Mga dayuhan! Di pa kayo may pakpak, marunong lumipad, ha? Mga bash na yan! May pa pala sa kabila, kaya pala. Laban ka! Patay na tong barako! Go! Naku po! Let's go, patay na natin to! Hindi po! Paumanin! Kakadobo! Sarap! At doon tatapos sa ating mga tumawa ka talo ngayon. Tumawa ka ba? Sumaya ka pa? O sumaya naman kahit papaano. Lalo na pa nandiyan kayo. Gusto nyo papanood pa ito yung ating playlist. Click here, click here, click here. Click the link below. Ito na sinabi niya. Forget to follow and subscribe. Syempre na lumapit. Pakinig kayo dyan. Dami siyang alam. Paolo na pamaalam.